Hindi, kahit alin dyan. Hi! Vlogger ka na ngayon. Hi guys! Dito po kami ngayon sa Rosario. Uy, sana all. Tangin na. Yung umay na kayo tapos ganyan pa sila. Pambira yung mga kasinag nag-burn out. Patay tayo nito. Shout out. Sinag, uwian na. Hanggang alas 5 lang kami. O kaway-kaway na lang kayo dyan. Kasinag. Kaway ka! Teka lang, kukunin ko ito. Sabi ko kasi susubo pa kami ha. Sabi ko, Bye-bye. anong oras kami nagkampay doon? Oy, shout out. Shout out. Uwian na. Kuya, takinag to! For the first time, Sinisira na. magsangyup kami mga sinag. Sinisira na. Sangyup. Matapusan. Uy, pinagdilit mo yung isang ano ko. Let's go dyan. Remembrance. Isa pa. Isa pa. Kasama ko pala sa trabaho si Joy, si Tanya, Away ko muna na. si ano ang pangalan mo? Pogi. Pogi, si Joanne, si Carl. Yan. Ay, Yun. Sige, lagyan mo lagyan. Ikaw tagalagay. Oh my God, po. Gusto mo to? Hindi, kahit alin dyan. Hi! Okay na yan. Okay na yan. Huwag mo nang damihan. Ma'am, nakalitis po kayo. Nakalitis po ba? Nakalitis po. Opo. Ay, na-court yung 120? Kalakad na po. Ilan po? Isa lang. Kulang yata ang lalagyan mo. Kaya nga kami ako pa. Oh, ito na. Yun oh, inihaw na. Bakit yung isa hindi nyo binuksan? Ito. Igilid mo nga ito. Ayun pa isa pwede doon. Oh, ito oh. Hindi ba, hindi niabot. Sige, sige lang. Vlogger ka na ngayon. Hi guys! Dito po kami ngayon sa Rosario. Hindi ka naman mahihain. Hindi! Okay lang yun. Ay, pwede pala yun eh. Okay, ito lang to. Sige lang. Dapat sila. Salamat po, salamat. Magluto tayo mga kasinag, magluto tayo. Ha? Pasado ko pa na. Oh. Damihan ko? Ha? Pambira yung mga kasinag nag-burn out. Patay tayo nito. Aray ko na. Ang dilim, yun, nagka-kuryente na. Napasok na ako. Nakakulit na. Wala, nag-burn out. Oh, napasok ka? Nasaan na?
mga kasinag, namatay pa yung kuryente. Ang bilis ah, parang kidatan ah. Ayun. Busog na ako mga kasinag. Uwian na. Busog na kami. Naglilista pa eh. Anong oras na? 6:41. 6:41 na. Ayan mga kasinag, tapos na. Busog na kami. Ha? Patay tayo dyan. Pre, shoutout muna. Kasama ko sa trabaho yan mga kasinag. Ano, okay ka lang? Yan lang natira mga kasinag oh. Oh, Said. Wala, parang 1 linggo kami hindi kumain eh. Isog muna, isog. Kumain ka lang ng ice cream mamaya. Isog muna. Pag ganyan may tira, kaya 130 ko. Ha? Bakit ganun? Pampira yung mga kasinag, pag may tira pa lang, may babayaran pa. Oh, sige, kain! Sige, tirahin nyo na yan. Boss, hindi ito maulit to. Alam niyo mga kasinag, hindi na maulit ito. Ganito pa lang pag may tira. Oh, di ba? Oh. Sa dito, hindi makakain ng ayos. Ano, kaya pa? Pre, kaya pa ba? Kaya pa? Uy, sana all. Tangin na. Yung umay na kayo tapos ganyan pa sila. Pambira yan mga kasinag. Kakain na naman tayo nito. Ang dami niyo kasing kakuha. Pambira na yan. Kumuha. May ari pa ah. Hoy, yan. Hoy, kain. Dagdagan mo naman yung kinain mo. Samji ba? Samji. Wits, kainin mo na Wits. Ay, tropa. Teka, kainin ko yan. Huwag na. Ito lang. Kakain ko. Ayun ako pala ito. Kainin yung mga patatas. Kain. Kain na. Sa mga nagbabalak dyan, Joan, wala na. Finish na mga tol, tinapos na ang laban. Tapos na ang liga. Sa mga umaata dyan, ayun o, pare, wala na. Tapos na. Tapos na ang pag... Kainin mo na, Chris. Wait lang. Bayaran niya. Mga kasi nagtapos na, uwian na kami. Tayo yung tropa dun. Ay, salamat sa Diyos. Nawala yung kasamahan ko, ang tagal, hindi pa nalabas. Pambira na yan. So ayun na, nagpaalaman na sila. Wala na. Finish na. Tapos finish na ang laban, boys. Finish na yun. Wala na. Nagpaalaman na, oh. Napasagila. Ayun mga sinag, uwi na kami. Kapag sa nila. Tapos na kayo magsangyo. Tapos na, uwi na kami. See you. Oh, pala to. Hindi mo niyakap. Oh, ito. Oh, yan kan. Sayang. Sige na. Sayang ang 200, Sangyup. Hindi niyakap. Hindi naman tayo. Bakasyon na. Sayang. Uy, Joan. Alam mo
Ganyan yun. Yeah! O, tayo, tayo.